Mga puso, duha ka waterfalls nga ginapasigarbo sa usa ka barangay sa Zamboanga City ang i-explore ni kapusong Efren Mama karong buntaga. Ang Hermosa Waterfalls ug Mais Falls. Busa mga kapuso, tara, suroy ta! El Ciudad de Zamboanga bien bendecido de recursos naturales, tulad ng mga waterfalls. Kaya mga kapuso, pasyalan natin ang isang barangay sa Zamboanga City kung saan makikita ang Hermosa Falls at ang karugtong na Mais Falls. Travel destination. Sitio Anuling, Barangay Pamukutan. Isang mountainous area sa West Coast part ng Zamboanga City. Arat na! Mula Zamboanga City Town proper, babiyahe tayo via motor single or any other light vehicles. Aabot ng halos 1 oras ang travel time. Sa pinakadulong bahagi ng concrete road ay ang starting point to do trekking papunta sa Hermosa Falls. After 10 minutes na paglalakad, tatambad sa iyo ang kagandahan ng Hermosa Falls. Hermosa ay isang Chabacano word na ang ibig sabihin ay beautiful. Hermosa Falls is a 2-tiered waterfalls na may kataasan na halos 100 feet. Enjoy the cleanliness and the coolness of the falling water. You can do swimming, water jumping. You can go up dahil may malaking lubid na nakatali ng mabuti sa taas. Hermosa Falls is a natural tourist attraction located at the center of the forest. Karugtong sa waterfalls na ito is a fun-type waterfall na tinatawag na Mais Falls. Manada maga-ondura porsyon que puede ustedes manhulom.
semejante na Hermosa Falls, bien claro y frío el agua. Tinatawag siyang Mais Falls dahil ayon sa mga nakatira sa lugar, marami umanong mga tanim na mais ang nakapalibot sa lugar na ito dati. Vene y descubre más aquí na Zamboanga, mga kapuso. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.